Hi guys, APPG Vlog, it's me, Nelson. Ngayong gabi ay mayroon na naman akong ituturo guys sa inyo na YouTube tutorial tips. Ito ay isa ulit na pinakamahalaga sa YouTube Analytics YouTube. Kung gusto mong maintindihan kung bakit may videos ka na biglang tumataas kahit walang nagsesearch, panoorin mo tong video na ito hanggang dulo. Topic for today, ano nga ba ang browser features sa YouTube? Ngayon, pag-uusapan natin ang isa na namang pinaka-importanteng topic sa YouTube Analytics. Ano nga ba ang browser features? Bakit nga ba minsan ito yung pinakamalaking traffic source? At paano mo ito mapalakas para mas lumaki pa ang channel mo? Kung baguhan ka sa YouTube, sobrang napaka-importante ito. Paano ito palakihin? Kung matagal ka na, mas lalo mo itong maintindihan. Part 1. Ano ang browser sa YouTube? Ang browser features ay traffic source sa YouTube Analytics. Ibig sabihin nito, mga views na nanggaling ito sa pagbabrowse ng tao sa YouTube. Hindi nila sinesearch, hindi galing sa Facebook page o Facebook, hindi sila galing sa link mo, nag-scroll lang sila at nakita yung video mo sa homepage. At pag clinic nila yon, counted ito sa browser features. Ganito lang kasimple, guys. Nag-open sila sa YouTube app, nag-scroll sila sa home, lumabas ang video mo. Clinic ka nila. So, boom! Browser features, ganun yung tawag nyon. Saan ito nakikita? Punta ka sa YouTube Studio, click the analytic, and next, yung reach, and then scroll pababa. Makikita mo dito yung traffic source. Doon makikita mo ang browser features, suggested videos, YouTube search, external, other link, YouTube search, external, channel page. At kapag mataas ang features browser mo, ibig sabihin, pinapakita ka ng system sa homepage ng tao. At tandaan mo, homepage exposure, malaking potential ang pag-growth mo. Or part 3, bakit importante ang browser features? Ito ang dahilan kung bakit sobrang powerful nito. Una, hindi ka hinahanap pero pinapanood ka nila. Pangalawa, ibig sabihin, algorithm mismo ang nagtutulak sa video mo. Pangatlo, mas malaki ang chance na mag-viral. Kapag search traffic ang malaki, okay yan. Pero kapag browser features ang malaki, ibig sabihin, may momentum ang video mo. Ibig sabihin, maganda ang thumbnail mo, title, click-through rate, at pinakauli, yung retention na paulit-ulit kong sinasabi sa inyo. Part 4, browser features versus suggested videos. Magkaiba to ha. Browser features galing sa homepage, subscription, feeds at explore. Ang suggested videos naman ay galing sa side ng ibang video. Halimbawa, nanood sila sa tutorial ng editing. Sa side nito or sa kanan nito, may lumabas na video mo na i-clinic nila. Yun ang suggested. Pero pag sa homepage nakita, browser features yon. Part 5, paano tumaas ang browser features? Ngayon, ito ang pinaka-importante. Paano ka makakalabas sa homepage? Una, malakas na thumbnails. Dapat maganda yung thumbnails mo. Dapat malinaw, hindi magulo, may emotion, may curiosity na paulit-ulit kong sinasabi sa inyong mga baguhan, guys. Pangalawa, clear at curious yung title. Hindi clickbait, pero nakaka-curious. Pangatlo, strong hook sa first 30 seconds. Kapag mababa ang retention mo sa umpisa, bababa ang post ni system. Pang-apat, yung consistency na lagi kong paulit-ulit sa aking mga YouTube tutorial tips. Pag mas active ang channel mo, mas may chance na ma-push. Pang-lima, yung CTR or yung tinatawag na click-through rate. Kapag maraming nag-click at matagal silang nanonood, mas lalong rinirecommend ni YouTube. Mas lalong ipinapakita sa homepage. Tandaan mo, sa YouTube, ang reward ay engagement. Part 6, example scenario. Halimbawa, yung aking vlog, APPG Vlog, nag-upload ako ng tutorial, ang title, paano pataasin ang watch hour. Una, maliit ang views ko. Pero take note ito, CTR, mataas, 9%. At mataas din yung retention ko, 50% above. After 24 hours, biglang tumaas ang
browser features ko. Ibig sabihin guys, tinesting ako ni system at pumasa ako sa kanyang test or exam sa aking channel. Part 7 guys, ito na yung mga common mistake. Unang mistake, yung nagpo-focus lang sa search. Pangalawang mistake, yung mahina yung thumbnail. Pangatlo, mahaba yung intro. Pang-apat, walang hook. Pang-lima, hindi consistent. Kaya minsan, hindi sila napupunta sa homepage. Ngayon, alam mo na kung ano ang browser features. Pag mataas ito sa analytics, good sign yun. Diba? Diba? Ibig sabihin, may potential ang channel mo. Kung may natutunan ka ngayon, comment mo guys sa baba. Sabihin mo, gusto kong tumaas ang browser features. At kung gusto mo pang mas lumalim ang iyong kalaman, manatili lang nakaantabay sa aking mga bagong uploaded videos. Kaya, huwag mo nang kalimutan kung hindi ka pa nakapag-subscribe, isubscribe mo na ang aking channel guys. And don't forget to like and click the notification bell para updated kayo lagi sa aking bagong uploaded videos. Guys, kung gusto mong suportahan ang aking channel at makatulong para mas marami pa akong maibahagi na quality na YouTube tutorial tips, pwede kang mag-join sa aking channel. Malaking tulong po yan para sa akin. So, salamat guys. Bye-bye.